Gagawa tayo ng puto. Ang mga kailangan natin ay 2 cups ng rice flour, 1 cup ng milk mixed with 1 cup water, 2 tablespoon of baking powder, vanilla extract, 1/2 cup of brown sugar, 1/2 teaspoon of salt. I-steam na natin ito. Kumukulo ng ating tubig, lalagay na natin ang ating i-steam. Yan, pakuluan lang natin.